Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha naman tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay ongoing Davao Samal Bridge. Ito na po mga ka-viewers ko. Okay, bago ang lahat, bago tayo magsimula, isa munang subscribe. Pakisali na rin yung notification bell at saka like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin. Okay, ito na po. Ayan na po itong unang poste dito na ginagawa. Ayan na po, unti-unti na nilang gina-move out yung poste. Ayan po mga ka-viewers ko, kitang-kita na po natin yan. Gina-move out na nila. Unti-unti nilang trabaho. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan dyan, naghakot sila ng materialis galing yan sa labas. Kararating lang yan. Yan, wala pa yan. Standby muna yan dyan mga ka-viewers ko. Yan na po. Yan na pong trabaho nila. Yan o. Yan po mga ka-viewers ko, yung poste na yan binatrabaho na nila sa dulo. Yan, medyo pangat ng poste na yan, tawag nating pulin. Yan po, dyan kasi magdaan yung barko saka doon sa kabilang mga ka-viewers ko. Ayan na po, doon sa Patping Samal. Ayan ang mga ka-viewers ko. Ang ganda ng dagat ngayon. Ang daming nagaligo. Maraming mga ligo. Makikita natin mga ka-viewers ko. Ayan na po. Yan po mga ka-viewers ko. Napaka-tiba yung mga trabaho nila dito mga ka-viewers ko. Yan po. Napakagandang trabaho nila mga ka-viewers ko. Yan, medyo taas-taas na rin yung isang poste. Saka dun sa Samal mga ka-viewers ko. Ayan. Yan po yan. Yan po, may naangat sila na materialis para dito yan sa tulay. Okay, hanggang dito muna tayo. Sana nagustuhan ninyo ang video kong ito. Hanggang sa muli. God bless you all.